What's up mga madayan? For today's video, papunta kami ngayon ng Dumaguete Falls and located at Barangay Consusep, Tigaon, Camarines Sur. And yan, kita-kits tayo pag nandun na tayo sa Dumaguete Falls. So meron palang entrance fee, 15 pesos. Kayang-kaya nyo naman bayaran. Bayaran nyo na lang po kami, libre nyo po kami, ha? Salamat po. So ingat lang po tayo sa ating mga dinadaanan kasi may part po na medyo madulas and rocky yung bang step kasi matagal na po siyang dinevelop. And this is also a property by the government of Camarines Sur. And malapit na kami, naririnig ko na po ang simoy ng hangin. So andito na po kami sa site. So andito na kami sa Dumaguete Falls and syempre, so nakikita nyo naman yan, nasa likod ko. So andito na kami. After 20 minutes walk, Chambang Angayo. And 1, 2, 3, let's enjoy. What's up mga madayan? And yes, napakaganda dito sa Dumaguete Falls and try to visit this place and sulit guys ang 15 pesos nyo. And kung baka kayo dito sa aking channel, please subscribe madayan and huwag nyo kakalimutan na i-hit
ang bell para naman notify kayo sa aking mga bagong uploads. And let's go. Thank you.